Dong, can you cook for me? Why? Cook for me, Dodong! Ayaw ko. Dong, can you cook for me? Kumusta ang ating paa? Masakit May pa isi. nga. Masakit pa yung paa niya, guys, kaya hindi niya ako maikok. Why? Masakit pa ako. Masakit pa daw yung paa niya, mga guys. So, ganito kami pag morning, guys. Ako siyang ginan kung iyakong lutuan. Pero di ko niya lutuan. Nagbago na gud siya, guys, oy. Uy, katubol. Masakit pa ako eh. Apo. Ala, galit na yan, guys. Galit ka? Hindi. Sinasabi ko lang. Alisin mo yan! Dudong. Ano ba? Kasi, May, patingin nga ng